Tao na nakapulot ng pera at naging milyonaryo. Narinig mo na ba ang kwentong ito? Sa video ito ay sabay-sabay nating kilalanin ang 10 masiswerteng tao na naging mayaman at milyonaryo pa nga matapos makapulot ng pera at iba pang mahalagang bagay. Pero bago yan, ayaw nga pala ang inyong kuya si Kuya Eddie at ikaw ay nasa kwentong Aha! Kung saan pinag-uusapan ang mga nakabibilib na istorya. Kung mahilig ka sa ganitong mga content ay click subscribe and of course, hit that bell icon para makasama namin kayong lagi sa ating mga susunod na kwentuhan. Number 10. Ang unang kwento ay tungkol sa dalawang mag-asawang naglalakad-lakad sa bakuran ng bagong bili nilang bahay. Kumbaga ay nag-i-inspection sila sa paligid. Salamat na lang at isinama nila sa paglalakad ang kanilang alagang aso na naging dahilan para madiskubre nila ang 8 lata na punong-puno ng rare coins. Sa suma total, umabot sa 1,427 ang bilang ng mga barya na nakuha nila at ito nga ay nagkakahalaga lang naman ng $11 million o 550 million pesos ayon po sa isang coin expert. At dahil nga sa likas na mapagbigay ang mag-asawa, karamihan sa mga barya ay idinonate rin nila sa isang charity. Number 9. Pera na, naging bato pa. Yan ang tema ng kwentong ito. Si Jeff Biddleman ay isang owner ng Rare Collectibles sa Pennsylvania na nag-volunteer maglinis sa isang abandonadong mansyon. Sa kanyang paglilinis, napansin niya ang isang maliit na butas sa pader na natatakpan ng isang lumang aparador. At syempre, dahil sa likas na curious ang tao, sinundot-sundot ni Jeff ang butas hanggang sa ito ay lumuwag ng lumuwag. Hanggang sa may tumalsik mula sa butas na kanyang sinusundot-sundot. Ito nga ay isang kakaibang uri ng barya. At sa paghihinalang marami pang barya ang nakatago dito, tuluyan nang winasak ni Jeff ang pader para lumuwag ng tuluyan ang butas na puno ng grasya. Dito na sumambulat sa kanya ang hindi mabilang na mga rare coins. Ang halaga ng mga barya ay umabot lang naman ng $200,000 o 10 milyong piso. Pero nang tanungin si Jeff, nasaan na ang napulot niyang barya? Well, ang kanyang sagot, ito ay nasa trust fund daw ng may-ari ng mansyon. Yun lang, pera na, naging bato pa. Number 8. Bakit kaya napakahilig magtago ng mga tao ng pera sa pader, ano? Dahil ang kwentong ito ay tungkol na naman sa pagkakadiskubre ng limpak-limpak na salapi na nakatago ulit sa isang pader. Isang lalaki na nagngangalang Bob Kitts ang inatasang i-remodel ang isang bahay na pagmamayari ni Amanda Reese. Sa kanyang pagre-remodel sa bahay, natuklasan niya ang mga nakatagong pera sa loob ng pader ng CR. Kasabay nito ay nakita niya rin ang isang white envelope na may pangalang Patrick Dunn. Lumalabas na ang Patrick Dunn na ito na siyang unang may-ari ng bahay ang naglagay ng pera sa loob ng pader ng CR. Kung titignan naman ang halaga ng mga perang nakuha, umabot ito sa $500,000 sa panahon ngayon dahil marami nga dito ay mga rare bills na. Well, ang tanong natin, kanino kaya mapupunta ang pera? Sa nakahanap, sa may-ari ng bahay o sa apo ng dating may-ari na nagtago ng pera sa bahay? Well, hanggang ngayon nga ay pinagtatalunan pa rin ito sa korte. Pero kayo, sa tingin ninyo ay kanino ba dapat mapunta ang pera? Komento nyo naman sa iba ba ang inyong sagot. Number 7. Isa na namang maswerteng tao na nagpa-practice lang gumamit ng metal detector ang nakapulot ng limpak-limpak na salapi. Ay nako, sana all talaga. Tinuturuan daw ni Martin Elliot ang kanyang pinsan na si Kevin Elliot na gumamit ng metal detector sa kanilang sakahan nang aksidente nilang madiskubre ang 9,123 pieces ng ancient silver coins. Ang discovery na ito ang itinuturing bilang largest hoard of Roman silver denarius coins na ang halaga lang naman
ay itumataginting na $500,000 o 25 million pesos. Number 6. Ito ay isang Pinoy proud discovery. Noong 2016, isang mangingisda sa Palawan ang nag-turnover sa mga opisyal ng isang higanteng perlas. At ang nakamamangha dito, 10 taon na pala itong itinatago ng mangingisda sa ilalim ng kanyang higaan dahil hindi niya alam gaano kalaki ang presyo nito. Sa lapad nitong isang talampakan, habang 2 talampakan at bigat na 34 kilos ang perlas na kanyang nadiskubre, ang largest pearl in the world na may halaga lang naman na aabot sa $35 million o 1.75 billion pesos. Number 5. Ang kwentong ito ay tungkol sa mag-asawang yumaman dahil sa isang painting. Kaya kayo, check nyo rin yung mga painting nyo sa bahay, lalo na kung collector kayo. Malay nyo lang naman, di ba? Baka magaya kayo sa kanila. Isang mag-asawa ang nakabili ng painting mula sa isang garage sale. Ang painting na ito di umano ay likha pa ni Van Gogh. Well, kung mahilig kayo sa arts ay kilala nyo ang pintor na ito. Pero dahil nga sa dami naman ng imitation na kamukhang kamukha ng totoo, naniniwala sila na ito ay isang imitation lang, kaya nabili nila ng mura. Hanggang sa isang eksperto na kanilang kaibigan ang nakakita nito sa kanilang bahay at sinabing hawak daw nila ang orihinal na pinta ng isa sa pinakamahusay na pintor sa kasaysayan. At dahil nga sa ito ay isang rare collection, umabot ang presyo nito sa $1.4 million o 70 million pesos. Ang pangalan pala ng painting na ito ay Vase with Red Poppies. Number 4. May pera sa baul. Yan ang nasabi ni Robert Lawrence sa kanyang pagkakadiskubre ng isang barya na magiging dahilan para siya ay maging isang instant millionaire. Isang coin collector ang ama ni Robert, at nang ito nga ay mamaalam, ipinamana niya sa kanyang anak ang isang baul ng mga barya na kinahihiligan niya. Noong una, $300 lamang ang alam ni Robert na halaga ng mga barya na iniwan ng kanyang ama sa isang baul. Subalit napansin niya ang isang barya na bukod tangi sa lahat. Ito daw ay gawa sa isang aluminum at may kakaibang tatak. Kaya naman nagpasya siyang ipasuri ito sa isang coin expert, at dito niya napag-alaman na 10 piraso lang na ganitong barya ang ginawa as a kind of special issue nga. Dahil nga dito, umabot ang halaga ng barya sa $2 million o 100 million pesos dahil nga sa rarity nito bilang isang collection. Number 3. Nakatikim ka na ba ng alak na nagkakahalaga ng milyong dolyar? Well, ang bida sa kuwentong ito ay lumaklak lang naman ng alak na nagkakahalaga ng $2.6 million o 130 million pesos. Nahanap ni Brian Fight ang 13 bote ng whiskey sa atik ng kanyang bagong biling mansyon. At nang i-check niya ang date kailan ginawa ang mga whiskey, lumalabas na ito ay ginawa pa noong 1917 pa. At sa tansya ng mga eksperto, ang 13 bote nga ng mga sinaunang whiskey na ito ay nagkakahalaga na ng $2.6 million. Pero alam nyo ba na imbis na masilaw sa pera at ibenta ang mga alak, nagdesisyon si Brian na inumin na lang ang mga whiskey kasama daw ng kanyang mga kaibigan. Siguro ay napakasarap nga uminom ng whiskey na mas nauna pang ipinanganak sa lolo mo. Number 2. Magkano ang pinakamahal na laruan na binili sa inyo noong kayo ay bata pa? Walang kwentong ito ay tungkol sa mag-asawang George at Betty na yumaman dahil sa isang laruan na kanilang napulot. Naglilinis ng kanilang atik ang mag-asawa nang napansin nila ang isang laruan na mukhang mamahalin at magandang i-display. Dahil nga sa medyo malam itong si George sa mga rare collectibles,
pinagsuspetsahan niya na ang laruang ito ay hindi lang daw basta laruan, kaya nagpasya siyang ipasuri ito sa mga eksperto. And it turned out na ang laruan ay isang figurine na ginawa ng sikat na jewelry firm para kay Nicholas II ng Russia. Naibenta nila ang figurine sa isang auction house sa halagang $5.2 million o 260 million pesos. And number 1, ang Coca-Cola Company ay isa sa pinakamalaki at mayamang kumpanya sa buong mundo. Kaya naman nagkakadara pa ang maraming tao na makabili ng shares dito. Kaya ang kwento ng taong ito ay talaga namang kaiinggitan ng sinuman. Si Tony Marone ay gumastos ng $5.250 para bilhin ang isang box ng mga lumang papel at dokumento sa isang junk shop. Sa loob ng box, nakita niya ang isang lumang certificate na nagpapatotoo ng pagmamayari sa 1,625 shares ng Palmer Union Oil. Well, siguro ay naitanong niyo, ano namang kinalaman ng Palmer Oil na yan? Well, siguro kung ako yun ay baka nasunog ko na ito dahil ano ba yung Palmer Union Oil na yan? Hindi ko naman alam kung anong kumpanya yan o kung umiiral pa ba yan ngayon. Pero sa hindi nga ganun ang naging takbo ng kwento natin. Sa kanyang pagsasaliksik, lumalabas na dahil sa ilang nangyaring merger o pagsasama-sama ng mga kumpanya, ang katumbas ng share na nakasulat sa kanyang lumang dokumento ay 1.8 million Coca-Cola shares lang naman. At ang pinaka nakabibigla dito, ang ganyang karaming share sa Coca-Cola pala ay nagkakahalaga lang naman ng $130 million o 6.5 billion pesos. Wow! $5 na puhunan naging $130 million. Totoo nga yung sabi nila, may pera sa basura. And yes, diyan ko na po tatapusin ang isa na naman nating kwentuhan. Kung gusto mong mag-suggest ng topic para sa susunod nating kwento, ay gamitin lamang po ninyo ang ating comment section sa ibaba. Saan po ninyo na masaya kong babasahin ang lahat ng inyong mga komento. At syempre, bago nga tayo magtapos ay batiin muna natin ang mga kapatid natin na nakasama natin sa mga nakaraan nating mga kwentuhan. Shout out po sa mga sumusunod nating mga kapatid. Muli po kaming nagpapasalamat sa lahat ng sumusuporta sa ating munting channel na ito. Kung gusto po ninyong makasama sa mga susunod pa nating mga kwentuhan ay click subscribe, of course, hit that bell icon. Muli ako po si Kuya Epi na nagsasabing, aha! May bago na naman akong nalaman. Thank you for watching at see you next time. Goodbye!